Hello everyone, it's me again, Burntam, DIY TV, panibagong araw at panibagong vlog ulit tayo mga ka-DIY. Sa araw na to, mayroon ulit tayong gagawin dito kay Black Mamba sa Euro Griffin 180 natin. At syempre, bago natin tuloy ang video, shoutout muna natin Analos Vlog, paki-subscribe sa YouTube channel at paki-follow yung Facebook page niya. At syempre, shoutout din natin yung main page natin, Euro Griffin 180 Community PH, headed by Boss EI, admin natin. At syempre, yung chapter natin dyan sa Baguio, Euro Griffin Baguio chapter, Iloilo Euro Griffin chapter, syempre at yung Pangasinan chapter ng Euro Griffin 180 natin. So yan, hindi na natin masyadong habaan yung introduction. Meron kasi nag-PPM sa atin or DM sa messenger natin at nagmi-message sa YouTube channel natin. Boss, may problema kami. Ginamit ko sa short ride or long ride yung motor kasi marami nagtatanong. Either short ride or long ride or sa bayan lang, galing sa bahay. Bigla nang ayaw mandar. Parang may pumutok. So, yung senaryo, papakita natin sa inyo. Kung same tayo, ganito lang po yung gagawin niyo. Okay? Kunwari, pandarin natin. Yan, nag-ride kayo. Or pupunta kayo ng magra-ride kayo or nag-ride kayo. Pinark ninyo. Or gagamitin nyo pa lang. So, ganyan yung senaryo. Mandar pa, di ba? Mandar. Okay. Patayin natin. Yan, nagamit mo na. Ganyan-ganyan. So, okay pa naman kung ginamit mo. Tapos biglang nung gagamitin mo na ulit, ayaw na umandar. So ganito yan. Yan mga ka-DIY, dito tayo tumingin. Okay? So dito may nakikita po kayong air cleaner hose or air filter hose. Air filter hose or air cleaner hose. Yan ang pangalan niyan. Dalawa. Tapos ito yung throttle body na kung saan nakalagay yung TPS sensor at yung MAP sensor. Okay, mga sensor po yan. Binibigyan niya ng signal yung computer box. Dito naman, may nakikita kayong dalawang clamp. Okay? Ito yung manifold. Manifold clamp ng hose, throttle body, at saka yung hose. Okay? Magkakaiba po yan ng function. So, dito tayo pumunta. Lagi nyo pong i-check ito, dalawang hose. Pag mabibili mo to sa pagbagong labas sa kasa, itong dalawang hose na to, magkabilaan po yan. Ito doon nakaharap, tapos itong isa dito. Okay, so mahigpit po yan kasi hinigpitan ko na. So, ang gagawin natin, sasadyain po natin na paluluwagan para malaman ninyo kung same tayo ng scenario or situation. So, ganyan. Pagka maluwag ho kasi yan mga ka-DIY, ganyan. Okay? Paandarin natin. Paandarin natin. Malalaman natin kung same tayo ng senaryo. Pupugak-pugak, mamatay-matay, ayaw magtuloy ng andar niya. Ganyan, pupugak-pugak. Diba? Tapos, ito yung mangyayari. Pagka talagang hindi yan nakalagay, ayun, nakalagay po kasi siya eh. Yun. Oh, namatay. Namatay siya, diba? Yan. Ang mangyayari kasi niyan, possibility, mamamatay talaga. Ang nangyayari dyan, ganyan yan. Lumuluwag po yan kasi. Pagdarin natin ulit. No, ganyan. Parang may pumutok. Diba? Ganyan. O, tinan mo yung pumutok. Pakita mo doon. Ganyan. So, huwag natin ituloy. Diba? Gagawin natin, huwag mo nang ituloy ng pandarin yung starter. Kasi napaka sensitive po ng starter ng Griffin natin kasi wala na po yung mismong starter. Doon na lang po sa CPK na po siya nag-i-start. Yun po yung nagpapagana sa kanya. So ang gagawin natin, ito ang lagi nyong i-check or unang paghihinalaan ninyo. Ito. Pag ganun po yung senaryo natin, yung tunog ganyan. So ito lang po yan. Baka lumuwag. Okay? Baka lumuwag. Lagi nyo i-check yan. So pagka lumuwag yan, lagay mo lang itong hose na to papuntang manifold. Yan, idiin mo lang mga ka-DIY. Make sure na hindi nyo nagagalaw to. Idiin nyo lang. Pagka nasagad na yan, kasi due to vibration or yung play, pag nalubak ka or may angkas ka, pag may mga nadadaanan kang uneven surface, yung mga humps, mga ganun, lubak, nagaganon po yan kasi yung makina may ano po yan mga ka-DIY, may play po siya, so lumuluwag po ito. Okay, so ang gagawin mo lang dyan ay hihigpitan mo. Yan, higpitan po natin. Higpitan nyo yung hose naglapat.
Yan, higpitan nyo lang. 2 hose po ang hihigpitan nyo dyan. Mas maganda nga, palitan nyo tong clamp na to. Ang bibilhin nyo yung talagang buo, yung mayakap. Papakita ko sa inyo, kuha ka nga doon. So, ang magandang ipalit nyo ng clamp, mga kadiway, ganyan. Ganyan na klaseng clamp. Kasi mas matibay ito at mas malapad yung nahahawakan niya. Nare-reinforce niya. May mga sizes na naman po yan. Ito masyado ng mataba. So, may mga sizes yan nakalagay dyan. Pero sa akin naman kasi, hindi naman to nagluloko. Kaya ito muna ang ilalagay natin. Pinakita ko lang to para may pamilian kayo kasi mas matibay po ito. Hindi po ito lumuluwag. Okay? So, higpitan natin. 2 po yan. Ayan, make sure na mahigpit po siya, mga kadiway. Kasi hindi pwedeng may sungaw or singaw. Kasi hindi tama yung nababasa ng map sensor natin. Or yung tinatawag na mass airflow. Sinusukat niya kasi yung volume ng hangin na pinapasok niya dito sa throttle body natin or sa manifold natin, para na sa ganun, yun din ang ibibigay ng injector natin. Kasi binabasa po yan ng ECU. Okay? May ratio po yan. Ang ECU na po ang nagkukompute kung more air and more fuel ang ilalabas po niya. Okay? So, ganyan po yan. May trabaho po yan. Napakamasilan po talaga ang mga new technology na motor ngayon kasi lahat ginagamitan na ng sensor. Mahigpit na po yan, mga ka-DIY. Make sure na ito. Tapos pangalawa na i-check nyo ito. TPS na yan, dapat nakalubog yung sakit. Tapos ito rin. Kabila. Kung umaandar naman yung kaya lang pag ito throttle ko, wala namang hindi naman tumataas yung RPM. Or ayaw umusad. Pero umaandar naman siya. Ito po ang problema. Okay, sandali. So ito po ang i-check nyo na susunod. Gagamitan po natin ng tools. Open wrench, ito. Yan, ito yung sa accelerator cable at ito yung naman yung isa sa may dalawa po kasi yung kable niyan. Sa accelerator cable po ito, mga kadiway. Yan tingnan nyo. Yan yan, tingnan mo. Yan, gumagalaw. Yun So, yan yung magpapaandar sa makina. Bubugahan niya ng gasolina. Okay? So, yan, ang gagawin ninyo pagka nabaklas lang po yan, pag ayaw size 12 po yan, mga ka-DIY. Ayan, size 12. Yan, kontrahan nyo dito. Tapos, higpitan nyo lang yan. Pataas tong isa, pababa naman itong isa. Higpitan mo pa ganun. Okay? After nyo pong mahigpitan yung 4 na nut na to, dito. Yan, taas baba. Ito naman ang sunod nyong higpitan. Okay? Kung tama lang, size 14 po yan. Ganito po ang gagamitin ninyo. Para maipasok nyo ang ganyan. Okay? Para mahigpitan nyo po siya. Tapos, itong manifold din, meron din siyang size 10. Doon, yun pinakadulo. Higpitan nyo rin po yan, itong nut na yan. Okay, doon tayo sa kabila. Tara. Ito, mga kadiway. Yan higpitan nyo rin po yan paharap sa kaliwa. Yan. Para wala pong singaw dito. Yan sa adapter nya. Okay? Yan, ganyan. So, pag nahigpitan nyo na yan, safe na po yan, sealed na po yan, wala na pong singaw yan, paandarin natin. Kung nagbago na yung tunog, yun po yung cause ng problem. Yun, one click. Okay? Tapos, check nyo lagi na walang check engine. Dapat walang check engine dyan kasi pag lumabas po yung check engine, pag nakaandar na yung makina, makikita mo sa panel, may problema po yan. Ipa-scan nyo po para malaman nyo yung possible error code nya or DTC. Okay? So ay mga ka-DIY, hoping na nasagot ko yung mga katanungan ninyo kung ano yung possible solution, kung bakit nagkaganon yung problema ng motor namin. Pinart ko lang, ginamit ko lang, tapos ayaw nang umaandar naman pero ayaw magtuloy, pumupugak or pumuputok. Ganun lang po yung solusyon. Or kung talagang ayaw nang umandar, wala siyang nagtitik sounds lang po siya, possible fuse, relay, at saka fuel pump, or doon mismo sa may wire papuntang relay, yun yung nagbibigay ng supply para umandar po yung makina, yung starter niya. Okay? Yan, dito sa HPT, natuto ka na, nakatipid ka pa dahil sa HPT, sharing is caring. So ayan, maraming salamat. To God be the glory and burn time. Signing off.